Nandito po tayo ngayon sa Burgos. Nandito po tayo sa Burgos. Anong ngayon? Kabungawan? Kabungawan Beach. Kasama po namin si Cheryl, si Kim, tapos kay David, kaya si Kim, kay David. Wow! Tapos si nakamaganda kong biyanan. Oy, kaway. Dito kami sa may Deadpool. Yan ang Deadpool. Oh. Nakakamatay ba talaga? Wow. Ito daw ang Deadpool. Subukan natin sa baba. Dito na tayo sa baba. Yan, ito daw ang Deadpool. Yan, nandun sila Kim. Kami nanggaling sa taas kanina. Doon sa taas. Puntahan natin ang Deadpool. Hanap tayo ng hindi madulas na lugar. Oh no, nabasa ka na. Pinahiram ako ng sapatos na pangbasa. Ayan, nakababa na sila. Andito na sila. Oh. Cheryl, si Mama. Sampay? May daanan pa nga po eh. Daanan ng tubig. Ay, may kanda kastot. Ano di kami kulabot mo pa. Dalim. Wala. Ay, kita. Ito yung sinasabi ni Jessica Soho na maliit na pool. O yan. Ito, pwede kang pumasok na gano'n, no? Pag hinampas-ampas ka ng alon dyan, nawanan, natayan. Ay, Deadpool. Ako ang Deadpool. Tingnan sa nga kastot dito. Rock formation yan, ma. Okay, ready? 1, 2, 3. Ay, sapay. 1, 2, 3. Okay. Lapit lang pala yung Deadpool na sinasabi nila. Pa rin kami sa Kabungawan Beach sa may Deadpool. Tapos meron kami na discover dito na parang pool din. Ang ganda. Wow! Ang ganda rin siyang pwedeng paliguan. Andiyan eh. Ganda. Kung pat ay ulo ti ayo. May mga isda pa, oh. Ano yan, si Wow! Oh my galis na to. May mga isda pa sa loob. Ah, tinuturo niya yun. Sa aquarium. Tinuturo niya yung ulo. Oh, ha? Ba, mayat. Sarap maligo dyan. Kaso hindi ako naka-ready para maligo. Alin yon? Grabe, oo. Umabot na yung tubig dito. Ang taas-taas niyan. Oh, ha? Di ba? Umabot siya. Nga Rod.
Grabe oh. Woo! Nakakatakot. Nakayuko kami kasi matatamaan kami ng... Grabe yung mga batong yan oh, katutulis yan. Wow! Woo! Grabe ang wild niya.